Hi guys, welcome back sa aking channel. Ang gagawin natin ngayong araw, pupunta tayo ng DSWD kasi mula nung una hanggang ngayon wala pa rin kami nabigyan. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kaya puntahan natin ngayon sa DSWD. Kahapon kasi doon din kami pumunta sa NCR. Wala. Yan na po yung sa NCR kahapon na pumunta kami. Marami ding tao. Ayan no, kita mo yan, nakapila silang lahat. Pero yung kasama ko si senior citizen na mas mabilis siya na una kasi inuna yung mga senior citizen. Kaya naka-inquire ka agad siya. Pero umalis na rin kaagad ako. Hindi na ako nagantay. Ang daming tao doon guys. Kaya ngayon subukan natin dito sa mismong Marikina. Puntahan natin. Nakalibre po kami ng sakay. Nakasakay kami papuntang bayan ngayon. Yan si Boy Boy, sarap ng upo sa harap. Malamig-lamig pa. Ayan na kami Marquinhos. Dito na po kami sa DSW Marikina. Yan, pagdating namin marami palang tao dito. Akala ko nung una ako lang pipila dito. Ako lang yung hindi nakatanggap. Pero pagdating ko dito, grabe. Sobrang haba pala ang pila. Hindi ko lang alam ilang tao to dito. Grabe naman sila. Dapat ibigay nila sa tao yan. Kasi alam naman nila na para sa tao yan. Kaya grabe, wala naman silang awa. Okay lang. Paano yung sobrang hirap dyan na walang-wala talaga. Kaya paano na yan? Walang-wala sila. Paano na yung mga pangangailangan nila? Kaya titingnan natin kung makakakuha ba sila. Mangurap eh. Sabi niyo, yung matanong babae, nagagalit ko na. Hindi po kasi yung mga mabibigyan lang sa deadlines. Yung mga naapitahan daw ng ECQ. Yung customer, ilang taon na, halos mag-iisang taon na ngayon. Paano naman yung anak ko? Makapit bahay ko mayroon. Ako lang ang wala. Umiyak ang anak ko, hindi na nga kumain kagabi. Kasi sabi ko, akala ko mama, makakainom na ako ng gatas. Nahihirapan ako matulog pag walang gatas. Kasi nag-iisang anak ko lang yun. Talaga hindi ko yung pinababayaan, nagtatrabaho ako eh. Kahit maliit lang ang kinikita ko, talagang pinaglalaanan ko talaga siya. Ngayon, may isang taon na yung kunti ko naipon, naubos na rin eh. Wala na. Kaya yung anak ko hindi na kumain kagabi. Sabi, akala ko mama, may pera na tayo. Magbe-birthday pa naman ako mama sa May 30. Sabi ko, isa rin kami nakapito ng isip. Bakit naman kami inalis ni Mayor? Dapat kasi lahat bibigyan eh. Para naman sa mahihirap yan eh. Sabi naman po sa sa TV, lahat daw po ng mga nakakuha ng first and second, mga mahihirap na tao, makakakuha pa rin ng third. Kasi apektado talaga ng ECQ. Kaya lahat naman tayo na-epektahan. Diyan po ako sa Bitros, kay Madam Ami ako yung amo nga namin nagtatago na rin dahil siguro ayaw nang mabalihan eh. Lahat kami, ang lalaki ng mga bali namin, wala namang kaming gawa. Wala na rin daw siyang may papabali. Kasi isa rin daw siyang wala. Hindi naman natin kasalanan kung magre-reklamo tayo talaga. Nagagalit sila kaya umalis na ako doon. Baka mamaya magkaaway-away talaga. Madami pa kami din sa gulo. sa gobyerno naman na may kasalanan. Hindi na naman natin. Yun na nga, nakausap na natin ang isang ali dito na isa sa mga pumila dito sa Marikina DSWD. Nagbaka sakali na mayroon po siyang makuha dahil nga po mahigpit na po yung pangangailangan nila dahil wala din silang pambili ng pangtustos ng kanilang mga pangangailangan. Hindi po, wala pong pakialam si Mayor dyan kasi sa gobyerno yan ang galing yung biyaya na yan. Kasi pag may masobra po dyan, kasi alam na po natin na may masobra dyan, ipapamigay. Ibig sabihin, ito yung kukuha ng 4. Hindi, yung 4,000. 4,000. Pero yung mga hindi nakakuha ng per second.
sa listahan. Ay sabi naman ni Duterte, lahat ng mga nakalista doon sa mga mahirap Hindi na naman tayo ano, magre-reklamo kung mayroon tayo. lahat naman talaga makakatanggap. Yung contact number naman po ng DSWD NCR, nakapost po iyan sa nakikita Dalangga rin dahil isa ito lahat attended or out of coverage area. Ganun lang yung sasabihin. ay sa namin po yan. Hindi po kami nakakapagbigay ng salita. Hanggang wala rin po sila binibigay ng instruction kasi baka mamaya sagutin namin kayo, balik po kayo para sa kanila. Sa amin na naman po kayo magagalit. Nalita ko kasi sabihin, di ba? Na kailangan matulungan yung Estado para mapuntan sa kanila. Ate, nakapila ka dito. Sa 4,000 na binili nyo ngayon, Kung hindi po tanggap or kung pwede Kasi may pinamamahal silang atao. Kaya na po siya, nangyayang po siya ng revolution. Nangyayang po siya. Sinabi mo ba ako pumunta kay Mary? Hindi nyo nga sinabi. Hindi nyo nga sinabi. Pero kami sinasabi nyo. Hindi, pero si Mayor naman makasasagot nito kung paano. Kaya sinasabi mo. Pero hindi ko po kayo pinipigil ako. Pero hindi ko kayo pinipigil. Inaalam ko nga lang. Yung sinabi nyo na si Mayor lang ang magsasagot nito. Kasi hindi nyo alam ang isasagot nyo sa amin. Kung bakit kami nagkaroon nito, kinuha ninyo yung kalahati. Tapos wala na yung lang. Ayun po. Parang na ako, ha? Wala akong sinabi rin mo talaga doon. Oo, kaya ano ma? Wala akong sinabi kayo. Makikipag-usalihan na yung kasi hindi po kanina yung kausapin siya. Kung iyan po ang ikaluwag ng mga palaisabang bakit wala yung problema. Pero hindi ko po kayo Di na. Mayaman ba tayo? Sa amin nga eh. May nakakuha nga din. Eh, magandang negosyo eh. Kakuha nga eh. Sa amin, 3 years na may nakakuha din. Bawal po yan. Ayan na nga po, pumasok na si ma'am. Dapat harapin niya ang buong Marikina na hindi nakatanggap ng... Ayun na nga guys, doon nga ako galing kanina sa Marikina, DSWD. Ang daming ang hindi nakakatanggap ng ayuda ngayon. Sa akin naman, mula nung una hanggang ngayon, di pa rin ako nakakatanggap. Bakit kaya? Kung bakit ayaw pa kasi nilang ibigay sa mga tao eh. Para naman sa mga tao yan. Ano ni Duterte? Ibibigay nyo yan sa lahat ng mga tao na may hirap. Ang nangyari, yung may mga negosyo pa dito, ang may natatanggap na mga SAP, kaming may hirap mula pa nung una, wala po kaming nakukuha. Ginawa kasi nila, may pa-stab-stab pa sila. Ibig sabihin, pinipilit nila yung taong bibigyan nila. Hanggang ngayon po, hawak-hawak ko po yung SAP form ko. Paano na lang to? Ano na mangyari dito?
Dalawa po tong hawak ko. Yun nga, may kasabihan nga. Kung sino yung malapit sa bunganga ng kaldero, yun lang ang makakakuha ng SAP. Nanawagan po ako kay Pangulong Duterte na sana dinggin niya naman yung mga taong hindi pa nakakakuha ng SAP kasi nangangailangan po din sila. Tulad sa amin na mga tao po din kami nangangailangan ng tulong. Kung para naman sa amin yan, sabi po kasi ni Pangulong Duterte na ibigay sa mga tao yan. Kaya po kami naghabol-habol niyan. Kasi po, dahil po para sa amin na ibibigay yan. Sino po ba ang dapat naming habulin yan na hindi po namin nakuha ang para sa amin? Ano po ba ang nangyari? May nangyari po bang kakaiba dito sa pamimigay ng SAP? O kaya hindi ba ito na pupunta sa ibang kamay? Sino po ang dapat naming puntahan? Nananawagan po ako, Pangulong Duterte, sana po mabigyan po ng... Kasi dahil sa totoo lang po, hindi po namin ginusto to na hihingi po ng tulong sa gobyerno. Dahil sila naman po, ang gobyerno naman po ang nagsabi na magbibigay po ng tulong po sa mga tao. Dahil nga po sa bansa natin ngayon na may pandemic,